Welcome back to my YouTube channel, Panlasang Bikol. So, for today, samahan po ninyo ako na magluto ng sapsuy. Pero bago natin umpisahan, para sa mga bago pa lang na nakakapanood sa aking channel, meron po akong iba't ibang compilation ng mga recipes. Makikita nyo po ito sa aking playlist section. Makikita nyo po dyan ang pulutan ideas, snack ideas, at murang ulam ideas. At para naman po sa kumpletong list ng ating ingredients for today, makikita niyo po ito sa aking description box down below. At meron din pong Facebook page, Panlasang Bikol. Makikita niyo po sa aking description box below ang link ng aking Facebook page. Huwag niyo pong kalimutang i-like at i-follow sa Panlasang Bikol sa mundo ng Facebook. So tara na, umpisahan na natin ang pagluluto.
sana po ay nagustuhan ninyo ang aking ibinahagi na lutuin ngayong araw. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Isama niyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga ina-uploads. See you again next time. Bye!